budol. Hey guys, what is up? This is Rai and welcome to another video. In this video, we're going to unbox a couple of pairs of clogs. Peak Tai Chi Clog. So this is the first time na i-picture natin yung brand na Peak. As in yung unboxing talaga kasi parang never pa, no? Pero meron ako before na puntahan na outlet. Nung nagsisimula pala ako sa YouTube, na may mga Peak sneakers. Pero ngayon lang ako mag-unbox ng anything from Peak. And double unboxing agad tayo. Now, as some of you may be aware, I'm one of the moderators of 721 Squad. Ito yung grupo ni Carlo Ople. Siguro may 2 months na ata na dire-diretso lang yung posting ng mga members dun about Peak Tai Chi clogs or actually anything na clog related. Marami nga naasar na yun. May mga alam niyo, syempre may mga tao na nagsasawa na silang makakita ng mga clogs sa feed nila. Kaya lang, wala naman tayong magagawa. Ganun talaga eh. Yun yung trend eh. Diba nung panahon ng World Balance Invictus, puro naka-Invictus. Nung nilabas yung iSperm, puro naka-iSperm. Of course, nung Panda, sikat na sikat, lahat naka-Panda. What else? New Balance. Nagkaroon ng medyo cult following yung New Balance. So, dire-diretso rin yung mga posing ng mga New Balance. Pero you get the idea. Now, the clogs are here to stay. Sabi ko nga, ano to eh. Before, siguro mga couple of years back, siguro mga 3 to 4 years back, ang clogs, well, to be fair, back then, Crocs lang naman talaga yung gumagawa or at least yung may pangalan sa mga gumagawa ng clogs. And medyo hindi siya ganun ka-accepted sa sneaker community. Parang kapag naka-clogs ka, hindi siya considered the sneakers. Pero ngayon, lahat sila gumagawa na ng clogs. Well, siguro we can see na nag-spearhead nito is si Kanye West pa rin with the Foam Runners. Tapos nagsunuran na silang lahat. Of course, si Crocs nandiyan lang. For me, si Crocs pa rin ang king of clogs. Pero yeah, Peak Tai Chi clogs. Check natin yung sizing, check natin yung style. Kumbaga, mini review na rin to. Although hindi ako magiging in-depth reviewer nito kasi this is my first clogs. Di ba? So, samahan niyo ako sa video na to. By the way guys, haba ng intro ko, no? Kung bago kayo rito, if you happen to be checking this channel for the first time, I hope you consider subscribing. Please subscribe and hit the bell icon so you'd never miss a video. Follow me on all my socials. Lahat yan naka-link sa description box. And of course, lagi ko sinasabi, maliit na maliit pa yung channel ko, pero please help me out. Like this video, comment down yan sa comment section, and share this with your friends. So, siguro mag-iiba lang ako ng angle, tapos i-unbox natin yung dalawang pairs ng clogs from Peak. Alright, so here we have the pairs. So we have this Peak Tai Chi regular box and a special box because this one is a collaboration with Doraemon. Nakikita na natin yung pair mismo, no? Kasi yung packaging niya parang laruan. You know, cute yun, no? Para siyang laruan. Pero yeah, unahin natin tong GR. So, you have this Peak Tai Chi box. A white box with silver branding, silver accents, silver font. Right there, with the Peak logo. It says here, Peak Tai Chi, right here. And here are the details. Alright, so, it says style number E12005L. The name is Peak Tai Chi. Runners, dong dong, size 43 euro and 9.5 US. However, actually, if you're a member of the 721 squad, you'd know na ang sizing nitong specific pair na to ng clogs is parang one size bigger than your usual size. So this is a size 9.5, but it can actually fit up to size 10.5, which is my size. So, buksan na natin. Yun, no? Right. So, of course, tissue paper nandiyan. Na-open ko na to, kaya nakalabas na yung sapatos dyan. Kumbaga, yun yung makikita nyo agad. But, very quick lang to guys, ha? Hindi ito in-depth review nitong clogs nito. Pero basically, ayan siya. So, lateral side of the left pair, the medial side, the upper, and of course, the bottoms. Yung right pair niya. Mamaya may on-fit tayo nito. So,
feel natin yung ano. Sabi nila very comfortable daw. Actually, na-fit ko na yung right pair nung time na sinukag ko if kasha ba talaga sa akin yung 9.5. And I was surprised kasi kasha talaga sa akin. 9.5. So, yeah. Ito yung GR. Ano bang color to? Teka. Clear green yun pala. So, ang ganda. Ano siya? Actually, sa camera ngayon, para siyang puti, no? Not really sure. Naka-auto-white balance naman ako. Although, wala akong lighting ngayon dito sa studio. But, yeah. Clear green. Ito yung ano niya. Hindi siya insoles. Part siya ng sapatos kasi ito mismo. Yan. Kaya sobrang komportable niya because of this. Cushioning na yan, guys. Eh. Look at that, oh. Ito yung pinaka insoles niya and cushioning niya. Yeah. So, I'm not sure if you can use this one nang wala itong rubber na to sa loob. Malamang hindi, pero I don't know, baka may mga gumagawa nun. Tapos, yun nga, yung mga butas ito, makikita nyo yan. Eh. Makikita nyo yung gilid nitong, ano, yung gilid nitong insole na to. Or at least itong cushioning na to. Yan na mismo yun, guys. Yeah. Meron siya ditong stylized Peak logo, nakalagay dito Peak Tai Chi sa medial side, walang kahit anong branding. Although yung mga butas niya, yung mga triangle na butas, particularly hawig nung Peak logo mismo. Actually, miss kito yung pinaka window na to kasi makikita mo yung cushioning niya. Triangle din siya. So, okay, ito na yung GR. So, buksan natin tong Doraemon, tong collaboration. This is an intellectual property collaboration with Fujiko Pro, licensed by Animation International. So, yun, Doraemon. Sa mga nakikita kong social media posts, mukhang maraming colorway yung Doraemon collaboration. Please comment down kung ano yung pinaka-favorite nyong Doraemon collaboration colorway. Ako so far, of course, Doraemon. Ito yung parang OG colorway na Doraemon. So, ito yung details niya, guys. Kaya lang, unlike the other one, ito, hindi natin maintindihan kasi Japanese characters talaga yung sulat niya. Pero same size, okay, sige. Size 43 din siya. Buksan na natin. Ang kulit na parang laruan. And then, ito na siya. So yung tags niya nakalabas na. Ayan. Pero same lang naman yan. Same nung mga nung tags ng kabilang sapatos. May nakalagay niya na Peak Tai Chi. Hindi ko na kung nababasa siya. Ayan, Peak Tai Chi. Okay, so set aside mo na yung box. Ito yung pair. So it's practically the same. Diba? Meron lang siyang, sorry, eh pala. It's practically the same. Meron lang siyang, of course, yung elements of being a collaboration. Ito yung pinaka, anong tawag doon? Yung bell na sinusuot mo sa neck ng pusa. Diba si Doraemon para siyang pusa? So ito yung parang bell na suot niya sa leg niya. Tapos, the colorway itself is Doraemon. Doraemon yung color combination with the red, yung sa ilong ni Doraemon. Tapos yung blue, yung majority ng color ni Doraemon is white and blue. Yun yung pinaka-combination niya. Alright. So, ayan. Lateral side. May nakikita tayo dito. Doraemon na nakasilip. Tapos merong, what's this? Alright. So, hindi ko alam anong nakasulat dito. Parang mga Japanese characters ata ito. Comment down if you know what this means. Tapos, nakalagay rito 1970 to 2021 Fujiko Pro. Yan yung license. Like I said, this is a IP collaboration. Hindi siya collaboration with the shop. Hindi siya collaboration with an artist. This is a collaboration with an IP. Okay. So, size 43. Ganun din. Pwede mo rin tanggalin to. Right here. Like that. Okay. So, nothing much to discuss. Kasi mas okay to pag suot na. So, check natin how both pairs feels on feet. Alright, so, let's go.
Alright, first pair. Ito yung GR na green. Actually, sa totoo lang, medyo maluwag pa siya ng konti ah. As in, ano to, feeling ko this will fit a size 10.5 na wide footer. Hindi naman siya abot ng 11, I think. Kasi hindi ako wide footer, guys eh. So, size 10.5 ako. Pero, yung pa ako is, I would say normal lang. Hindi ako wide footer. So, with this one, sa tingin ko, this can fit a wide footer or flat foot na individual na size 10.5. As for me, hindi naman siya, di ba usually kapag nagsuot kayo ng maluwag, medyo uneasy yung feet na parang mahuhubad. Ito parang hindi naman. Siguro talagang dapat naka-socks lang. Of course, yung mga clogs naman ngayon na nilalabas, hindi na sila katulad before eh. Dati kasi pag yung mga clogs talaga, talagang ano siya eh, alternative siya ng chinelas. Diba? Literal. Ngayon, alternative siya na sneakers. Diba? Parang around couple years back, parang hindi pa nga tanggap sa conversation ng mga sneakerheads na tawaging sneakers ang mga clogs like this one. Well, back then kasi puro Crocs lang naman ang meron. So, ngayon kasi sobrang dami na. So, ito, alternative siya for sneakers. And I'd say, okay siya. Sobrang okay niya sa paa. Ito, ang lambot ng ano. Ito, ang lambot to pinaka cushioning niya. Yan, yung nasa loob na yan. Kung inapakan mismo, yung nakikita nyo yan. Very squishy. I'm yet to find out if okay siya for long walks or yung isang buong araw na nakatayo ka, kung okay ba siya. As for me, hindi naman ako masyadong nag-expect. Hindi ako ganun ka-selan pagdating sa comfort ng sapatos, given na I usually wear classic sneakers ng Reebok. So, classics are basically old style, old technology, so walang masyadong cushioning. So, okay. Sa akin, okay na okay na to. Okay, so subukan natin yung Doraemon. Okay, so I don't know ano yung pagkakaiba nila sa in terms of kung sino nag-manufacture, saan siya ginawa. Pero nakita natin yung box, di ba? Magkaiba yung box nila. Magkaiba rin yung detail sheet, yung kung saan nakalagay yung details. This one is a little tighter. Feeling ko naman ito, sakto siya sa akin, size 10.5, pero hindi ito pwede sa wide footer na 10.5. So, wide footer 10.5, may opt to go with size 10 kung meron, or size 10.5 mismo nito. Ito kasi 9.5 to eh. So, while it fit me, a size 10.5, medyo snug siya kumpara dun sa isa. So, yun nga, mukhang may difference, mukhang may bearing yung kung saan sila ginawa, anong batch ginawa, magkaiba sila ng batch ng pagkakagawa. This one being a collaboration of sorts, so baka nga may difference. Pero okay pa rin sa paa, yan, same pa rin yung squishiness niya nung midsoles. Parang wala naman siyang difference, only this one is more snug. Yung isa is medyo roomy yung ano, yung feel. Ito yung siguradong-sigurado ka na hindi mahuhubad talaga kapag sinuot mo. But yeah, I like the Doraemon association. Gusto ko yung color blocking niyan. Never ako nagkaroon ng ano eh. Meron kasing Instapump Fury na Doraemon. Meron si Boss Biggs dun eh, Big Boy Cheng. So, yun, gustong-gusto ko yun, pero never ako nagkaroon. Okay na rin tong alternative for now. I appreciate this collaboration. So, parang anong nangyayari nga ngayon, yung isang Tai Chi. Wait lang, kunin ko. Alright, so this one, this Tai Chi is yung parang ano ko, parang medyo tame version, plain, very plain niya na color. Tapos eto, hindi naman siya ganun ka-wild, pero still, it's a white pair with blue and red accents, may yellow pa nga. So medyo, may konti siyang kick pagdating sa, pun intended, pero may konti siyang kick kumpara dito sa plain na to, di ba? So yun, very... very affordable budol. Affordable dito sa vlog na to. Okay, wrap up tayo. Change na ako ng battery ng camera kasi low bat na siya. Now, what can you say about the Peak Tai Chi clogs?
which one dun sa in-unbox ko yung mas gusto ninyo? Gusto nyo ba yung medyo plain lang, like yung parang green, or etong Doraemon, yung Doraemon collaboration? Comment down your picks, or kung meron kayong ibang colorway na nagustuhan, especially ngayon siguro, no? I'm filming this September 26, ang dami na atong colorway ngayon ng Peak Tai Chi Clogs. So, comment down nyo lang dyan kung ano yung pinaka-favorite colorway or colorways niyo ng Peak Tai Chi Clogs. Anyway, gusto ko lang mag-shoutout ngayon kay Jomo Diaz. Actually, sa kanyang pairs pareho to. So, maraming salamat, Jomo, for the Peak Tai Chis. Parang ano to eh, parang two clogs for the price of one. Diba? Sulit to sulit na yun. And then, yun, plug ko na rin yung business ni Jomo. Siya yung may-ari nung Mekjo Mushroom Chicharon. So, meron siyang pwesto dito sa unbox linya sa baba. Mushroom Chicharon, 90 pesos ang isang pack. Sobrang sulit. Tapos, chicharon siya pero healthy kasi nga mushroom. So, salamat Jomo. And shoutout na rin kay Mervin K. Si Mervin K, yung pinaka-budol king ng mga clogs ngayon sa 721 Squad. Sobrang dami niyang nabudol. And speaking of budol ni Mervin K, meron siyang YouTube channel. Bago lang YouTube channel niya, pero guys, I'm telling you, subscribe to his channel. Sobrang na-late lang siya sa paggawa ng YouTube channel, pero well-deserved niya na magkaroon ng sariling channel. So follow niyo siya, subscribe dun sa YouTube channel niya. At panoorin niyo yung video niya about clogs. And syempre, yung mga upcoming videos pa niya na ilalabas. And speaking of Mervin K, of course, Mervin K and Derek Alco, sila yung mga partner namin nung last Shukay Ukay. Now, speaking of Shukay Ukay, like I said, I'm filming this September 26. Come October 1st, magsisimula na kami ng promotional for the Shukay Ukay 2.0. Actually, nagsimula na kami, pero hindi pa hardcore na, na promo yun. Pero, ayun nga, basta mag-October na, we will list down na yung mga gustong magbenta ng mga sapatos nila sa Shukay Ukay. So, guys, kung may mga ilan sa inyo na gustong magbenta sa Shukay Ukay, it will be a 2-day event dito sa Upper Box, October 15 to 16. That is Saturday and Sunday. So, punta kayo, of course. And kung meron kayong mga pairs dyan, na kung ano mga non-moving stocks ninyo, or yung mga kahit yung mga pre-love ninyo na sapatos, basta maayos pa, everything below 5,000 pesos, pwede nating ibenta dito sa Shukay Ukay. So, yung details, DM nyo lang siguro ako sa Instagram, or DM nyo yung Shukay Ukay page sa Facebook. So, okay. Yun muna tayo ngayon. Yung mga pupuntang Shukay Ukay, comment down din kung ano yung mga tinatarget ninyo sapatos by then. Sobrang dami ding budol dun, guys. Anyway, I'll wrap this up here. Maraming salamat sa panonood. Again, guys, subscribe with notifications turned on. Follow me on all my socials. Lahat ng link niya na sa description box. This has been Rai. I'll see you on the next one.